May nagdadalda dito mga dear ha, may nagsasalita. Kamay ng masipag. Ayan o. Ganyan ang kamay ko mga dear. Lalo na sa lamigo. Naku, mayroong dadaldal pa rin. Uy! Ganda ng kamay ko. Wala na nga oh. Puro ano na. Wala na nga ang kuko. Yan ang aking kapa. Yan yung kapalaran ko mga dear. This is yan ang kapalaran. Dito kami nakikinigatin gamit ko ang Diyosawa kong cellphone. Oh, okay dear. Ganyan no. Ayaw tumigil. Ang hina ng net. Hina ba ang net? Hello Miss Maramara, hello. Bababa na tayo sa next ano. Sino ang marunong magbasa ng kapalaran dyan? Hello Miss Tina, ingat po. Thank you Miss Laurica.